So hello, what's up mga J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, i-review natin itong bagong labas na mid-range smartphone ni Poco, ang Poco F6. Maganda kaya to for gaming? Tara mga J-Vlog, check natin. So shout out sa mga nakanood ng ating unboxing and hands-on dito sa Poco F6. So ito nga yung tulad ng sinabi ko sa inyo is yun, i-review natin itong smartphone na to at ito na nga yung video na to. First, ano nga muna ba guys ng Poco F6? So meron siyang two variants. Yung hawak natin ngayon is 8GB 256. So yung 8GB 256 nito ay merong presyo na 18,799 pesos. Or almost 18,800 pesos. So, meron din siyang top-of-the-line variant na 12GB 512 na ang presyo ng mga ka-J-Vlog is 21,199 pesos or almost 21,200 pesos. Pero ito ang catch dito. Pag binili nyo to sa official store ni Poco or ni Xiaomi sa Shopee or sa Lazada, makukuha nyo po ito ng below SRP. So, yun nga maganda doon. Sa online is okay naman po bumili mga J-Vlog as long as bibili kayo sa mga official shop ng brand na gusto nyo. For example, dito sa Poco, bibili lang kayo sa official store ni Poco sa Shopee or sa Lazada. And yun nga, ang maganda rin balita, pag sa Shopee kayo nag-purchase, meron pong ino-offer si Shopee na mga bigatin mega voucher na nasa 1,000 ng discount. So, kunin nyo na yung opportunity na yan na magkaroon ng malaking discount dito sa Poco F6. So kung interesado rin kayo dito sa smartphone na to, huwag kayong mag-alala mga J-Vlog, ilalagay ko po yung link nito sa description box. And itong purpose ng ating, and syempre ang purpose ng ating full review, titingnan natin kung sulit nga bang mag-purchase ng Poco F6 ngayong 2024. So yan mga J-Vlog, next is gusto ko naman i-share sa inyo yung mga nagustuhan ko dito sa Poco F6. Number one is sa overall display netong smartphone na to. So, display-wise, premium mga J-Vlog. Napakalaki ng display. AMOLED display pa. Mataas pang resolution beyond 1080p, beyond Full HD plus 1080p. Ang resolution nito is 1220. So, mas mataas po yan sa 1080p. And finally, sa mga ganitong mid-range smartphone ay nalimutan na ang Full HD plus 1080p. It's about time upgraded na ang mga display ng mga top-of-the-line mid-range smartphone. So, ito is 1220 na ang resolution nito. Napakaganda po ng display netong Poco F6. Very vibrant. Yung colors talaga ay nagpa-pop. Very sharp yung mga icons. So, napakaganda. And syempre, smooth din po ang display ng Poco F6. Panigurado pag manonood kayo or maglalaro ng mga favorite games nyo, may enjoy nyo po ang viewing experience dito sa Poco F6. Number 2 mga J-Vlog, sa chipset. So yon, nag-game test ko na itong Poco F6. Abangan nyo na lang po rin yung game test ko dito sa smartphone na to. Mag-share din ako ng mga aking experience sa gaming later sa ating video. So, the chipset is the Qualcomm Snapdragon 8S Gen 3 chipset. Kung makikita nyo, 8 series na ng Qualcomm ang nilagay nila dito, meaning flagship chipset po yan. Reminder, pag 8 series ng Qualcomm, flagship yan. 7 series and 6 series ay mga mid-range category yan ng Qualcomm. So, wow! Qualcomm Snapdragon 8S Gen 3 chipset. First time ko rin na-try yung chipset na yan and super satisfied po ako sa mga offer na gaming performance ng Poco F6. Partida mga J-Vlog. Ito po pa. Partida mga J-Vlog. Ito pa yung base variant 8GB 256. Paano pa kaya pag ang tinest natin is yung merong mas mataas na RAM, which is 12GB of RAM and 512GB of internal storage. Syempre, mas sulit, mas mataas ang RAM, mas magandang performance na ma-offer nun, meaning mas mataas ang RAM. Mas mataas ang RAM, meaning mas maganda pa po ang ma-offer na performance ng mga top-of-the-line or higher variant ng Poco F6. So, for me, kahit sa base variant, ay paniguradong may enjoy nyo yan dahil same lang naman ng chipset, yung base variant and yung mas mataas na variant. So, when it comes sa gaming,
paniguradong ma-enjoy nyo dito sa Poco F6. Number 3 mga ka-J-Vlog sa camera. Ito pa malupit dito. Sa camera kasi both rear at ultra wide ay Sony sensors po mga J-Vlog. Biruin nyo yun. Hindi lang sa chipset nag-focus ang Poco sa F-series, pati po sa camera performance. Napakalinaw po ng camera netong smartphone na to. Na syempre mamaya ulit magpapakita rin ako ng mga photo samples and video samples ng Poco F6. Super ganda ng camera na ma-offer syempre dahil sa mga Sony sensors niya. And tingnan nyo naman yung flash ng Poco F6. Circular flash. Tingnan nyo naman OIS, Optical Image Stabilization na po. So better stabilization dito sa Poco F6. And support niya pa ang rear camera ng 4K video recording. Next naman mga J-Vlog sa speakers. Ang lakas ng speakers nito nung tinest ko rin. Yung speaker test ko rin. Napakalakas. So, super satisfied ako. Dual steer speakers. Napakaganda ng bass quality netong Poco F6. Kaya kung manonood kayo dito, makikinig ng music or maglalaro, may enjoy nyo yung listening experience nyo dito sa Poco F6. At ang pinakalas mga ka-J-Vlog sa charging rate na ma-offer nitong smartphone na to, biruin nyo, 90 watts fast charging rate na ang ma-offer ng Poco F6. So, napakatulin, in less than 35 minutes lang, mag-full charge na po ang inyong smartphone. So, very convenient ang charging dito sa Poco F6. So, yun lang mga ka-J-Vlog, yung mga nagustuhan kong features dito sa Poco F6. I hope nakatulong po ito sa inyo, sa inyong buying decision kung bibili kayo na itong Poco F6. Siyempre, kung interesado nga kayo dito, ulitin ko, nasa description box po ang link netong smartphone na to. So, tingnan natin yung design and build quality ni Poco F6. So, yan nga maganda dito sa smartphone na to is matte finish na siya overall. And meron siya dual rear camera setup dito. Ayan, tapos meron tayong circular flash, 50 megapixel OIS, and matte finish din yung kanyang frame. So, magaan din naman ito si Poco F6 mga J-Vlog. Yan nga maganda na ginawa na nilang matte finish to compared dun sa mga X-series sila na glossy finish. So, mas okay, di ba? Hindi siya prone sa mga fingerprint smudges, mas malinis siyang tignan, and okay yung kanyang texture. Sa right side, nandito yung ating power button and yung volume rocker. Sa baba naman, sa taas naman, is nandito yung kanyang microphone, IR blaster, and yung secondary speaker grills. Sa left side, wala tayong makikita. Sa baba naman is yung SIM tray, microphone, Type-C, at yung isang speaker grills. So, maganda rin dito pag bibili nyo itong Poco F6 is meron na siyang screen protector out of the box. And ang maganda dito, naka-AMOLED display na itong Poco F6 with 120Hz screen refresh rate for smoother animation. So, napaka-smooth ng screen nitong smartphone na to kung makikita nyo naman. At ang maganda dito, yung included na jelly case or simarin jelly case ay very presentable din. So, yan siya. Napaganda mga J-Vlog. Okay na hindi transparent yung nilagay. At pareho siya dun sa mga Poco M6 Pro and yung X series. Ganito na rin ini-include na jelly case. So yun, next mga J-Vlog is gusto ko i-share sa inyo yung gaming performance ng Poco F6. Nung nag-game test ako dito, ayan, 5 games ang aking tinest. Meron tayong Genshin, COD, Asphalt 9, Mobile Legends, and Farlight 84. So, yun nga, sa ibang video, abangan nyo na lang dahil i-upload ko na rin yung game test. Tapos ako mag-game test actually, wow. Grabe, napakaganda for gaming netong Poco F6 dahil lahat ng tinest kong games dito ay na-handle niya very well at wala tayong experience sa big problems while using this Poco F6 sa gaming, lalo na ang Genshin Impact, playable po sa mataas sa settings, naka-on pa ang motion blur. So grabe, kung naghanap nga kayo ng isang smartphone na good for Genshin Impact, magandang i-consider na itong Poco F6. Napakalakas po ng Qualcomm Snapdragon 8S Gen 3 chipset. ML, mga J-Vlog, alam ko lahat tayo, karamihan talaga sa atin nag-ML. Kung ML ang inyong purpose sa gaming, smooth na smooth dito sa smartphone na to. Pati yung Code M, napaka-smooth. So nakakatuwa sa ganitong presyo ay nakapag-offer ng malakas na chipset si Poco, lalo na Snapdragon pang nilagay nila. Kaya for sure maraming magkaka-interest dito dahil din sa chipset na equip ng Poco F6. Kaya at yun lang, at hindi pa doon nagtatapos. Tulad nga ng sinabi ko sa game test ko, pati display napakaganda. Napakalaking bagay din pag AMOLED ang display ng smartphone nyo.
lalo na sa gaming, dahil ang AMOLED ay nakakatulong pa yan sa enhancement ng graphics ng nilalaro nyo. Since AMOLED, mas vibrant, mas sharp, mas gaganda pa, kumbaga, yung graphics ng games dito sa inyong smartphone. And of course, yung speakers nga, hindi pa tayo magpapuli sa speakers, napakalakas. Grabe, mamifeel nyo talaga yung intense ng nilalaro nyo dito sa Poco F6. Si Poco F6 ay merong dual rear camera. Yung main camera niya is merong 50 megapixels. Ang maganda dito ay Sony sensor to na Sony IMX882 na merong optical image stabilization. Yung ultra-wide camera is Sony IMX355 8 megapixel at support niya ang 4K video recording up to 60 fps. Sa front camera naman meron siyang 20 megapixels at support niya up to Full HD 1080p 60 fps po. So video sample rear camera of the Poco F6. So pinakamax resolution niya is 4K res up to 60 fps. Itong gamit natin is Full HD 1080p at 60 fps din. So malinaw kahit naka Full HD oh. So ayan siya. Linaw din ang camera. So video sample front facing camera of the Poco F6. So sa front camera pinakamax res is Full HD 1080p, wala pong support sa 4K res pagdating sa front, pero so far yan malinaw naman yung front cam nitong smartphone na to. Ayan. Ganda rin. Fairness. Screen si Poco F6 ay merong 6.67 inches. AMOLED display na may resolution na W Full HD Plus 1220 by 2712 pixels na merong 446 pixels per inch. Meron siyang Corning Gorilla Glass Victus protection, 120Hz screen refresh rate. So OS naman out of the box, Android 14 siya with Xiaomi HyperOS. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 8S Gen 3 chipset. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 3.0 GHz, and sa GPU naka Adreno 735 siya. Dalawang kanyang biometrics which is face unlock at fingerprint scanner, at yung fingerprint scanner niya ay in display. Dual stereo speaker siya na support ang Dolby Atmos, at pagdating sa battery meron siyang 5,000 mAh na removable battery na support ng 90 watt fast charging rate. So next naman is explore natin yung camera app ng Poco F6. So ayan, nandito tayo ngayon sa photo mode niya, and ito yung ultra wide camera, yung 0.6 times. Ayan, so ultra wide camera yan, meron tayong 2 times zoom na hanggang 10 times digital zoom po tayo dito sa Poco F6. So meron din siyang HDR mode, Google Lens, at ito yung mga iba't ibang settings. Meron tayong flash, aspect ratio, grid lines, AI camera timer, shutter type. So yung shutter type pwedeng voice shutter or tap to take photo, motion tracking, focus, tilt shift, time burst, assist camera, and yun yung regular mode. So, meron din tayong filters dito sa gilid, and of course, beautification sa rear, na okay yan. Sa video naman, ang magandang balita, support niyang 4K video recording up to 60 fps sa rear camera. Meron tayong scan documents and pro mode. Meron din siya night mode for low light shot and portrait mode for background blur. Sa more, meron tayong 50 megapixel mode kung gusto nyo gamitin yung full potential ng kanyang camera. Go sa 50 megapixel mode. Meron tayong panorama, short film, slow motion,
time-lapse, long exposure. So, sa front camera naman, mga ka-J-Vlog, ayan, hello. So, maganda yung front cam nito, mas wider siya, and very, ano siya, clear. Ayan, ang ganda, magandang quality, and nagpakita na ako ng photo samples niyan. Sad to say, hanggang Full HD 1080p lang ang kanyang support sa front. At 30 FPS din, 60 FPS ang pinaka-max. So, wala siyang support sa 4K. Sa front lang, portrait for background blur, maganda yung pagka-background blur na ito. And of course, night mode for low light shot. Sila na mga ka-J-Vlog ang camera app ng Poco F6. Next naman, speaker test tayo dito sa Poco F6. Try natin yung kanyang dual steer speakers at gagamit tayo ng sound level meter. Hello, what's up mga ka-J-Vlog? So yun mga ka-J-Vlog, ito yung na-measure ng ating sound level meter. Napakataas, 100.7 decibels. So solid yung speakers nito. Ayan, dual stereo speakers siya. So when it comes sa sound quality, sobrang ganda mga ka-J-Vlog. Buong buo yung bass and maganda yung loudness niya. Kaya kung i-rate ko yung speaker nitong Poco F6, 1 ang lowest and ang highest ang score ko dito nasa perfect 10. So next naman is biometrics test. Try natin muna yung kanyang in-display fingerprint scanner. So, start tayo. So, tingnan nyo yung in-display niya. Napaka-smooth mga ka-J-Vlog. Fast and accurate in-display fingerprint scanner. Next is face unlock. Face unlock is fast and accurate din. So yun mga ka-J-Vlog, ang ating full review dito sa Poco F6. Napakalupit din itong smartphone na to. All-in-one na rin kumbaga maganda sa photography, maganda sa gaming, maganda sa multimedia. For example, pag nanonood nga, napakaganda ng display, napakaganda ng speaker. So pag manonood kayo, sobrang may enjoy nyo. All-in-one na rin itong Poco F6 mga ka-J-Vlog. And kahit na yung base variant ay may enjoy nyo na rin, mataas na rin. 256GB of internal storage, 8GB of RAM. I know na yung 8GB of RAM ay nagiging, hindi na nagiging perfect fit sa ganitong range ng presyo. So, pero yun nga, may in-offer naman din na 12GB of RAM version itong Poco F6 na magdadaglag lang kayo ng few thousand of pesos. Pero sulit naman dahil double the storage na. At grabe namangha rin ako sa mga offer na performance ng Poco F6. At ang magandang balita nga, pag binili nyo pa to sa official store ni Poco sa Shopee or sa Lazada, makukuha nyo pa to ng below SRP. Maganda rin siya i-recommend, kaya ano pang hinihintay nyo mga J-Vlog kung interesado kayo sa Poco F6. Kung magdalawang isip pa, ilalagay ko po yung link nito sa description box. I-check nyo na.